Kaya naman pala nag-lose power itong makina na to at namamalya pagdating sa akyatin. Ito yung dahilan mga katrobol, oh. Bumara siya rito. Yan na, may dumi pa nga sa loob. Nabarahan na yung supply ng diesel. Ito ay galing sa tangke, yung hose na to. Yun, oh. Kaya sabi ng driver na mamalya pag akyatin. So, minsan pa pag hindi na umaandar, pagka punong-puno na talaga ng dumi yan. Maraming dahilan yung pagiging loss power ng makina. Ano dyan na yung sa injector, dito sa fuel filter housing, kung marumi yung fuel filter natin, at clutch lining, turbo, at marami pang iba. So ito sa Volvo, kapag may nagreklamo na loss power at minsan hirap andarin or namamalya, so dito ito yung una nating titingnan, yung linya na to. Kasi pag nabarahan ito, kulang na yung supply na napupunta sa injector. Kaya mas mainam na ito muna yung titingnan natin. Alright, hanginan ko lang yan mga katrobol. Bubuksan ko tong 19. Ayan yung disrebe nya. Pagka binuksan ko yan, pwede ko nang hanginan dito para lumabas yung ibang dumi. So ayan mga katrobol, malinis na siya. So sabi ko sa mga driver nga, yung lalo na yung mga bagong dumating, na pagka merong problema yung unit, yung hard starting or ayun nga, palyado or namamatay lang bigla, paandar, namamatay tapos namamalya, so pwedeng dito muna natin titingnan. Ayan, meron lang naman siyang ito, nut na 24, at ito naman ay 22. Ayan, at doon sa kabila 19. Itong ano na to. So kung makakaya naman sa sungkit, kahit hindi nyo na bubuksan yung 19, sungkitin nyo lang dito, matulis na panungkit, matanggal lang yung dumi, pipes na yun. So ayan, ibabalik na natin to. Mahin muna natin tong nut na 24. Ito nga pala ay Volvo FH440 2013 model, D13 engine ito. Ayan yung engine information niya.
So lilinisin ko rin yung diesel strainer ng tangke mga katrobol, baka nasira or natanggal kaya siya nakahigop ng dumi. Bago natin papanda rin. Kaya pala nakakahigop na siya ng dumi mga katrobol dahil natanggal na siya sa ano. Wala na yung pin niya. Yung naglalak dito sa screener na to. So hanapan natin to ng ano. Hanapan ng pin na katulad nito. Ayan. Tanggal na siya rito. Bingwitin lang natin yung brake seal. Ito yung pin niya. हजुर सम्झे तपाईँ हिँडेको हो? Ayan, ibabalik na natin mga katrobol. गाडी बन्ने त गाडी बन्ने सक्यो? Ayan. Okay, pwede na panda rin. Kala, start salik. Ayun. Accelerate. Brake. Accelerate, accelerate. Down. Alright mga katrobol, fights na yan. Pwede na pang long distance to. Kondisyon na ulit.